Scorching heat ang damang init ngayong araw, pinakamainit sa Camarines Norte kung saan umabot sa 46 degrees Celsius ang heat index. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, nasa kategoryang danger level heat index na ito. Sa Camarines Sur na itala kaninang alas 2 ng hapon ang danger level ding heat index na pumalo sa 42 degrees Celsius heat index. Sa kabila ng matinding init, tuloy pa rin sa trabaho ang ilang manggagawa. Kabilang dito ang mga construction worker na kahit tirik ang araw ay kinakailangang magtrabaho. Sa payo, kaya lang kuyang gabi pirming matubig para laban sa init. Pisil man ta mainit nga ni. Siyempre, kaipuan manggirare ning protection sa araw ka ni tubig pirmi kaipuan. Saka protection sa jacket kopya para iwas sa araw uso ba heat stroke. Samantala, nagpaalala naman ng Department of Health sa posibleng epekto ng sobrang init tulad ng dehydration, heat exhaustion at heat stroke. Pinayuhan ng publiko na ugaliing uminom ng tubig at gumamit ng payong, sombrero at iba pang pananggalang sa init. Pero para sa mga construction workers na nakausap namin, hindi maiwasang magbilad sa araw. Sinisiguro muna nilang manatiling hydrated habang nasa trabaho. Nagsusuot din sila ng long sleeves at naglalagay ng tent sa gilid ng kanilang pinagtatrabahuhan para may masilungan kapag sobrang init na. Regine Boy, CSN.